Kawawa kami kapag na hindi mo kami sila. Kawawa na naman sa kama. Walang ganon, movie na ano, pinakaman. Utang sila ko. Dito yan. Ayaw po na rin nakakaba. Dati, wow, pod user of iPod. 8 times 8 pod. Lago. Bakit nagagada? Saan yan? Sipag fly. Durugong ka mo? Buti kayo ko. Balik ka ngayon, bading. Ngayon, madali. Uli kaya ako, madali ako. Para sniper yung pinagpuro ko ngayon. Okay kaya ako. Nagagamit ng minapring may Ayan. Christine? upload, Ha? i-hold. At niya nakabang lang sa taas. Yung mga naglaw na sa taas. Roman guard.
Nine. Rome. Rome. Mag-press typing kumain. Kaya nga ang hero. Rome ano? Ano ka nun, kan? Rome at nagtiro lang, kan? Ha? Ano ba kasi ito? Rome ano? Nagtag pa kayo. Rome ano yan? Nagtag. Nagtag pa yan, siya. Hey! God is name. Connect! Pero kawan! Pagpapakarain, update. Ba't ako talog ng si Caroline? Ano ba ako kumain? Tawag ba ba? Ha? Baka nga, Joe. Hindi ka lang gusto mag-grade. Maraming kung panadig ng mga tao. Uy! Bakit mga cheater mo? Matagaling na siya sa tangan. Kaya ka na kay live. Huwag lang nagtututo. Ang ilayo ko kung pinirahin niyo kung Mario. Ano yun siya? Pwede kita kuya? Pwede kita kuya? Kita. Brown na niyo. Baka. Musang buhay mo. Oh, gusto. May sino ba ito? Ano? Minum ba yun? Ito na yun. Ano? Ano? Ito, saro. Buwang. Ano, may minum ba yun? Your shot na tama. Ano? Ano, dito ko lang din si Paul. Oh. Bagay na nagkain. Ha? Kasi mag- Ano, nagtulog ko. Bubong na ako, vlog. Ako, bubong na ako, vlog. Ha? Marites gusto ka. Game subs daw. Bubong ka na ng nagalaw ka. Bubong na ako, vlog. Paano nga? Yo, ito mo na mo eh. Gusto. Gusto na pili. Ay ka, no? You. Wala, hindi. Tama. Hindi. Sabi lang yung tanong.
Gusto ko gusto ko. Ano tanong niya? Ano mo gusto na? Gusto ko na. Yan ba ko na yun? Ikaw sa free, yun na dito. Mura kung magamit. Tapos na kain na. Kasi makakali ka. Ganaan ako na itungkol ka na nga. Initan ka na. Balik ko ako. Parang ako lang yun. Ang lapet. Ito tayo, ang makro. Ito ko. Stop. Okay. O paano? Makro na. Ito. Masabi na. Pero ano, tayo. Amin ka na dyan. Wala kung Ano kumakain. yun? Rando mo kayo niyo. Makakain ko. Wala ba may kumakain ka kahit na may. Paano ito may hindi bago? Hindi dyan ko kasi bagay do. Diba ano? Hindi naman ito ka. Bulit ka din. Parang kung ano mga kumakain natin. Babaka doon ako yung nakagugan na gusto niya. Nabili kong filter na ito. Diba na? Hindi ko tama. Ano? May pakman. Ay, kaya ano? Kaya nga, yung Pakman. kaya kumakain. Ay, pinakain ko. 450. Wala kami lang eh. Ganda ako. Bakit? Murado. Nabili ako. Nagkaroon ka natin ni Jamuran. Turunan piyaw. Oo, tulog. Tulog tao. Medyo. Ay. Hindi ako nagtutuaran talaga. Eh, para taon. Kakaunawa ka na mag-ibo. Ano yan? Ano po? Lagi lang. Hello. Grabe naman ka ng kaibigan. Bakit bumalik ako sa'yo? Sabi naman natin ang ito ano ulit. Iwan. Na-expose ka ng one. Hindi ka nga. Hello? Ako daw signal yung ayos ka. Ako daw signal yung... Karoon niyo daw, pinapin niyo daw. Patrick, ako. Para pati karong nga no, COVID-19 na na. Tara, ilang ko daw yung ka. Gusto mo na lang na ko. Okay, ganito, tingnan ko na naman ng galing. Pag niya, tulog ako. Ano ito?
Lagi ako. Car. Uy, yung isang pipi. Oh, shit! Ang pitik ko. What the fuck, man? Ano na dahil? Alay. Sino? Bakit yun? Hindi na po kaya. Paano nakakaano kaya si Puno? Ayun, so, uy! Ayun ka! Puto. Sumabayi! Hindi pa kayo! Kaya ba na ako ka naman din card? Pabarangay ba sa card? Para iba na ay. Ang gano'n siya na ito sa lawa. Kaya tanong, nangyawat ako kayo mga baga. Kaya ako. Ha? Ako na mabait ka doon. Ha? Ayun, ito mo lang. Ako na mabait ka doon sa card. Please! Ito mo lang sa Ano pagkano. ba niyo? Ha? Ano ko nakasunod di ba? Di ba parang mabait mo nga? Meron ay hindi nagaliling mo na siya. Pagyo pa. Pagyo pa din ang pangudyo. Pagyo ano. Ay. I don't care anymore. Wala ko sir. Ora, manyam na ko. Pila. Sabi mo. Magkantay. Tara pa nga, pwede milo. Ayun o. Yan. Dito. Wala ko lang din ang mabalik. Yan mo. After pa man. Pagyo pa lang. Ano pa mo? Barbita siya. Barbita siya. Ako, magkagano ko na ito. Yan! Yan! Uy, ano yan? Ito. Sa pipit-mail mo, balang na yun sa pipit. Susan, no! Hindi na babae. Yawon na ako sa iyo. Bakit daw?
kami. Pero, dumalo ako sa nakakasama. Hindi, gusto mo kayo. Nakakawa mo niya, no? Ito, dumalo. Itong babae nito, babae nito sa black. Nakakis niya, salitin. Hindi man na hindi na expect lang. Ay, nice ka. Oh, run, run. Ano daw sabi? Nawa. Minus ano yung kapintan? Wala? Ang down di mo ka. Ay, sila sa Garaway. Oh, sana na ako ka. Uni mo sa ako iano ko ilagin ko tos pag nalagin ko ilagay ko sa tama ko. Uni nga na si puno pero bako man yan iba manining account. Ikaw man wala na ako katigil mo magic. Wala na ako ka para madali na. Iba nila ako Pagana, pero para kaya ano kung sana. Pag na-open yan, kung na-open yan, matikuti. Ay, walang buhat ka na, alam mo. Kamusta, Green? Pinatako. Hindi talaga namin. Magpapira kami. So, ang kagot lang. Ano kagot lang, yan ang 5 straight. Pero ang split mo, dapat pag, ano, kung bato ka, kung sasama ka. Ilang kagot lang, nagawa. Bigyan mo ka mo. Bigyan mo ka mo pang-aga. Bigyan mo pang-aga? Ha? Bigyan. Eh, pang-aga. Pang-aga na ka muna rin. Eh, Pwede lang mo tulungan. alis ako pang-aga. Buti, ano mo, buti lang mo tulungan para tingin. Dali na, buti na na. Bata pa. Ano to? Utang sito. Yan o. So, ano? Ako ka na kailan. Kanilungkulang ako.
Ay, man, I don't got the money for the Dawa ka, nadadako ka na yun. Utay na. I got a wife. Yun ko ito. Kadapa na sabi mo ito. Kaya ako pumagamit ko sa mga pag-ibig. Kapag ako ito Yun ang nag-isago. Mga gabos na ano, kuha. Gano'n ay naman native bakal. Native bakal na natin. Sige! Paano akong mundang pambayawan? No, wala naman lang yan. Wala kasi loan. Hindi mo na kailangan ng doon. Pili mo makro. Kawal na ako. Pili mo makro. Marami lang pilas niya, hindi na, yung boss. Kawal na kami. At namuran pa. Matatakan tayo. Ano pa na tayo mo? Karapan! Ako, lalo yung mga doon pa. Kaya, pwede ka, saan lang pala tayo yung pala ng yung inventory mo. Pwede na pala yung pala yung inventory mo. Ano yung dinig? Kaya, tumakas na lang. Nagalit ako sa mga kasi kami siya kahit Doon ka si Lord. nasa load. Tirahan din siya ang kapat. Okay na. Ay, gagal ka ng Ano? gagal ka ng I-upload ko na ako sa ano. Ako pa na. Naliwan mo na yan. Ano ko ang kalitan? Parang lang. Kaya ay. Tama na. Para kung gano'n, Bawal sa ako. lalo, Tama. makapalo, Ibang ano din. inis, Ilan nila. Yun pa lang.
Paga! Dito ba? Sabi ano? Lumalay ka kung po. May ano pala? Hindi pa. Dati na magkapo sa internet. Paga! Bambok ko yung table ko pangikaroon kaya. Paga! Ay! Guli ka po. Pero nga ikaw po. Ayan ang sila ako. Hello? Kaya pa. Di ba na bagang children ito? Hindi guys. Paglay. Aray, lay. Paglay. Inapuay. Tala. Tawa akong balik. Silver. Ayan ang unyasa nga ba? Okay. Loki! Lari na. Hindi na sa ano. Ang bao. Sa laki ko ikikal. Hindi mo na. Ay. Nakano pa na ako na. Pero Alcohol live sa payo. Sulo. Tayo pa. Naglalay ng payo. Bakit ko lang? Ako. Puti. Sabi na mo rin. Puti ko. Puti na ito. Ayun pa. Ayun po ba yun? Ano naman? Pinakain lang. Ay, goal! Sino? So,
Galing sa pagdilig ko tayo. Sa Discord story. Oh, so. Sabi mo na po. Bago ang lagi. Yung iyo na yan. Saka ba? Ano? Mura manda. Mura manda. Teka, nakakuha? Ano? Yung ringin nila katulad eh. Ang sa Okay. ano na out na tabi. Okay po. Iyanap mo. Ang bayaran. Yawan. Ikaw nagkama na kung yan mo ba daw. Ay, kasi ka dyan. Have a nice day. Wala, dako rin na bayawas. May katanro kaya din eh. Tumagin, ikaw. Wah, Tiklim mo sa mga talbos. ano talbos? Talbos. Talbos So, mga kulay ay green. Outing dito. Ang bustik yan dito. May kulay green na. Oo, iya. Kung hindi, ba't ano ito? Pagkakay din. Hindi na nagpapilisihan niya. Yan, yan. Ikaw makabulit ng mga ano. Ayun na. Ay, ko. Ayun mo lang. Ako ama. Yan.
Ayun lang. Turay. Ikaw alis na to. Ito ka pala. Alagaan mo. Ayun na lang ako na. Uy, may bagong training. Uy, bagong athlete. Ang tambak na ano. Wala na ang palaan. Sabi na pa. Wala na dad yun. Mga gusto ako. Tumago. Ay, nakalito. Ay, ito ko din nga kayo. Gamang. Ikaw doon sa gamang. Ito ba na yung magaglo? Binangan. Gamang niya, gamang. Nawalan niya ba niya? Ba't yan? Nawala. Ito ba nagagyo yung busa na tulog? Ba't nga niya? Ikaw na magabata. Sinabot pa. Ilaw video. Ito tawag. Ang oras na. Amayong pa. Sana all. Kasi, Oh, napakaangon kasi na daw na.
Enak na. Bakit siya na pa yung mag-working? Buat menaruh. Buat makan sesuatu. Oh no. Pwede dyan tok mag-stand. Ay mag-stand. Kasi ko ba na Era aku dari depan. Ini apa?
ng gym. Hindi ko mo to. Hindi mo man ano ka na. Pag kaya pinakalibre sa yung doon. At ogas. Yung mga maklase, mga tignan ka na. Ayun ako na naman. Salita lang to. Ikaw mga na. Ako lang mga panak ko. Gusto ko makikita ka. Ha? Ano siya ito? Sorry ka. Ikaw ang tagawag ko. Magduro ka. Hanggang yun. Eh, pag niya ako pinakayo. Argang, kaya ka naman sulong. Gawa ko. Ay, di ba ito? Gusto mo kala. Hindi ka talaga. Hindi nga tao. Ako ito, pwede ko lang ito. Hindi na rin. Mga pungkuloy ano. Hindi ba? Lalap ko sa si Mac. Sabi natin tumahit ka na. Okay ko. Ako na makapunta sa menu. Awin mo naman. So, dahil no. Parang dyan mo sila sa may. Ito mo. Dali mo ito. Ay. Yeah, actually, wag ka nang mawala. Dapat ako yung nagpotungan ka nga. Nakano ko kasi mayonnaise. Tama din. Nating ayun ka. Tawag siya muna sa ilang ganyan tutug so abisyo ko. Ako naman ako sa kanagpawag. Ako sa kanagpawag. Pwede na magpapagod. Yeah. Ikikilin na kayo. Oo. Kanagpawag. Okay, rakon. Tama ko. Magkipo ba yung kaligyaw na feeling ka? Magkipo yung kaligyaw na feeling ka? Ito na lang, kinain na. Ito ay palao. Ang dami. Panagilid na lang. Rob, ano to? Baka yun ang tatag mo. Yan mo pa ang sulit mo ba? Mabakal kinitinin dyan ng 20. Dahil man, dahil man na, dinimulat siya ka. Dinimulat siya. Ako yan nga, sa ilong, pasok, lumayan ka. Okay, magsimbo sa Ludovico. Para ano kayo? Anig daw. Ay, kasi din. Yang ko sa pagsabihan. Naka-long ka rin. Dito tao. Pati naka-long ka rin ito. Wow.
1.6 views na mga kawan. Ano lang. Oh, ano ito dito? 1.6 ano no? Dapat post kaya. Ano to? Baka makakuha na kamo din ng ano. Oral daw baga. Dapat oral daw. Bigo ka mo ano baga mga... Ano yun? Oo, nagtarami na. Nagtatarami ko na. Dapat ano, oro. Kulang nga isa. Kulang isa ura. Yung ano, tapos di ba ka din mga... Ano nga isa sa... Siyempre pagaling daw. Nakawid daw ko. Kami na sa mga tira na kami ka. Kung ang gawin daw, ang gawin mo doon sa mapin mo. Tawa-tawa sa pagkapoke. Oy! Sabi palog sa ulam. Ipalog sa ulam. Sabi palog sa ulam. Tatanungin ko, Korn. Ikaw siya nakakataram na. Ipakibig ngayon. Ayun, dapat kaya ano, baka magatuan. Dapat oral daw ka. Nagput pag oral. Punta mo na no. Hindi mo ibo. Nalas na. Wala. Oral daw mo. Talagang makakaan. Mo niya nakakakuha na kami ko man. Baka makayoral daw kami. May maano sa messenger. May ma-chat ko. Katawa naman sa abot ng ano. Sister mo yan. Silver boto. Ay, mga sa loob. Isa dito mo na ano. Kulamat din. Mga order. Yan naman na si Josie Dogs. Kaga ko siya yung Spanish. Para baka mo kayo sila ano. May parang makatulog sa pen ito. Kamu naman yan, ang parang buwan, hindi ka rin katulog. Bakit ka? Basta mga kuwan na konti. Tapos dapat, kung karating doon ako, Bicol ka mo pa nagkana ako doon. Kasi ka, Bicol ka. Imbis lamang maano, pati sa ibang lugar, mga rin ang tagal, mga Tagalog, Tagalog. Hindi mo sabutan nila, kaya ilagan nila ba nga? Kaso, mas hindi ko makikita. Kaya yung Tagalog, ano ba ka? Tagalog ko. Oo, kapag ako, hindi ilan naman ka? Kasi na, ako nga nagpapahal. Wala kasi ko naman na ibang gawin. Kasi ito lang. Kung ka bilib, ito kami. Kami ko lang na ito. Kumalawag ko na pag-bilib. Napalik. Ujun mo, ano pa ito? Isto ka. Murang daw. Ako ka. Alam mo, pandok ka. Bawal ka. Nag-ibaw ito pandok na kami pa. O yan ang pandok niyo. Kaya nakagat ka. Wala ka dilaw. Kaya nakagat ka. Hindi kayo mas pandok. Alam mo, bitmaster. Rapon mo, bitmaster. Ay, ito. Dinuan din dito. Yan o. May araw dyan. Araw din mo. Araw dyan yun. Talagang masinit ka kayo. Ako si Boy Tawa. Ay, Boy Butog. Ako si Boy Tog. Ako lang. Hindi mo ka. Kaya nga yun. Kaya mga sila sa mga lugar, ano po siya, para ano siya, sila ay, kalo yun, tututusan pa yung pera, ginibukan na na-jupay. Tututusan pa yung dato, uso ko niyan. Yung mga ano? Oo, matraman ka mo. Tututusan pa yung pera, kawal. Ikaw yung sinipin ko. Okay, kaya ano kung kapasyon naman kanyang kanjupay.
2,500 ang Jupay na tunay, pero utong garo is lumusyon na Jupay. Nangarap naman siya na ito. 2,500 ang Jupay? Ano na? Hindi mo nga. Tang ito. Ilibot mo nga eh. Hindi mo sila kayo, sila. Ano yun? Ako lagi tagay ko. Yan yung ba ito sa 5? Uyo pag ako. Di ba nahiling nga ka? Sabi niya sa ko. Bilangan daw ako sa inyo sa ko. Magkako daw ah. Bumuta na yung nagkakasama. Kaya sabi mo. Uyo, kaya yung mo ini. 7 years ago. Pinong yan 7 years ago sa YouTube. Pero yun ang YouTube na high. Kasi ko, Kaya ka to. Kaso. Lumahala ka na. Kaya ka computer sa akin. Tututupin ko ang biling ko. 7 years. Hindi this ka ni Pino. Ano, diba? Pero ako, mo, ay 7 years daw. Ikaw rin mong bumuka. Rangkot ka, di mo harap. Bawa ka naman ang utak mo. Saka kaya nga, alam mo, siya binusago. So, 7 years ako, di man dahil hindi na nagsikat. Di man dahil ka nagsikat. Ikaw matirang pangkalanday na kayo nag-iutigis ka sa wala ka TV. Nang-light na kasabo. Ganda na kasabo. Hindi mo nga ni. Sa mag-lito. Hindi mo nga ni. Hindi mo nga ni. Bangkuko ay kalimar bumugka. Ano ini ka? Anong indicate? Kal. Ano ini? Di ano nga yung ang binamurag? Ano yung nga ni? May mapaki? May pakuna. Ang mapa? Tanga, di ka mag-ibo kay ni Carl. Basta daw. Di ka mag-ibo kay ni Carl. Ang kinilang nagto sa ulo. Lumuha. Di ka magsisi pag narin kayo ang sa uya. Wala akong magamit yung pagkain. Buha ka daw, ano yung magamit na makha. Kasi hindi mo tayo ko. May pag mo kami, suga mo milo. Say ka pa rin, kami suga mo. Gusto ko na magkaroon sa meeting na. Tama ko na kami yung. Gusto mo ito pa rin. Alright, kung saan kami suga mo. Hindi, March 9. 1. Oh! 2021 na. Ito ba na pinakapabilik na ito? Iyo, dahil, so ano, kumon, kami na nilay sa meeting na ako kayo itong nakapanduwa, pantulo, ano ako mga tubos. Ay, siya rin ito yung isgot madara. Miss ko na sa akin yung invitation. Hindi siya ako pinamit ko ang malis na araw.
nag-live pa. Sayang. Isa lang ako si Bea. Gili na wala kayo. Putang ina ko. Putang ina ko. Ay, putang masi. Ba't ka naman daw kay Christmas tayo? Para baka nga iba ay mga ano naman. Nakamain lang na sa atin yun. May gulat din. Ako. Second semester na. Oo. May gulat na. Yan. May gulat na. Putang lag na hayop. Ano bulan? Ganun sa inyo.
Mahirap. Yan, takot niya, nagulat kaya manok, nag-review bagay itong, ano, online. Nag-explain lang online na mag-review online. Kuya, gano'n ko yan minsan na bagay mo, pero nagulat natin na hindi na baga online. Kaya kung talagang takot na ako na face-to-face ka na. Nag-review pa. Nagawa ko yan. Yan, pagkari kay madam talagang so, kalukuhan online na at talagang dahil na nare-reviewan. Sarong subject sa namin. Pero kay Juan, balikan natin po. Mag-isay. Say? Ano? Restaurant? Sika? Di mo? Dubai eh. Ito na mga kanding din. Inoma. Sa yung banda. Mapulo. Pinalim. Balik ko sa pinalim. Yan sa Anong kunya na bagsak niya? Hindi niya biglaw ka? Nakulog lang din ng mga ng mga WhatsApp niya. pwede lang yun. Siya mo sana wala. Ang bawal Ang cellphone ko kanet. Pag nakakapag na mabili na yung mga na niya ako nabulo sa transfer. So, transfer kong records ko lang. Ako yung college. Pero kaya pwede kaya kang maghagad na daw siya sa akin. Kundi pa na project. Sabi nga, ito ang kapasok sa bangko daw. OGT. Para utang ay matapos ito sa bangko. Pag napag-aman na siya. Siguro, ako OGT pa man siya na pero yung mga sindo, ang nakatakap ka kung sindo na kamo. OGT pa man siya na pero pa magamukhang taon na taro ka na responsibilidad. Ang gibugan sa mga pag-OGT, yung mga office work man na hindi ko man pakuliran talagang mga kaya pa mag-sindo. Mautak mong bulang bangko dahil na mapaluwi bangko pa. Kung gasa ng hayop. Ang empleyado dahil man ang taon ng trabaho na to mag-abunan siya. Ang ginani. Ay, kamay sa udo. kamalik pag Kamalik ka. Sa ibang bransa, tapos tayo tawag. nakuha na bransa ang kamalik ba? Karawawa na sa mga hayop. Parang pupunong hayop. Maray mag-OGT so may yun na alawan. Mas hindi ito. Pamasahe lang sa pagkakas. Bayad mo na ba sa pagkakas sa pamasahe? Kung hindi ko talaga mag-OGT na text so kaya alawan. F1 sa F1 sila. F1 sila dahil na magkamukod niya. Dahil na magkamukod niya. So, Parang ano ka kaya? Hindi ka mag-ibig. Lingilay ko. Pag-aasal kayo. Parang
Siya ba sa office ka? Sa ano nga, yung tinga, medyo. Sa? Yung tinga. Oo. Hindi nga, pagkakulo ng libo. Awat. Katawad. Sabihin mo, ito ba kayo bakit? Lako pa ng mga libo. Sabi, yun. Nagin. Orientation na kami. Yung mga, Ganun, orientation yun. magkakapainom sa mga ano, ibang ka. Nakapendor ka na. Yun. Saan yun? Siya nga din. Ah. Ako na tao. Ah? Oo, kasi magkawula. Ay, wala yun. Parang mo, Kaya naman kamong bunya, kaya man kamong thesis. ngayon naman, sa pagkang klase. GT namin sana. Yung baga sa ano, yun ay itong pinaka-thesis nito. Kada Domingo, maano kami sa eskwela, namin po. Magi kong Kaya ako nakatulong sa college. Kaya ko na pagkakada na nung kuma. Duwang tugang ko ang graduate na college. Para yung dinili. Ay, yung gamit ako So, pero may bago mga tugang. Hindi nakatong-taong pero kaya man nakagraduate. Duwa man sa nang. Kaya importante graduate ka. Importante makapasalog sa board. Kaya mo na problema, kaya mo kinarama ko sa nag-eskwela. Sino kayo ba? Hindi mo madaan mo. Arayo. Sabagay, may skill naman talagang maestro na ngayon mas madali ka makapasal sa mga course na yan. Pero may istorya kaya na Manila dati. So, pag mga nakapasal baga sa board exam, may binuulubi na kurso. Ikaw pa skill ba ganyan ka? Isa estudyante nito nakapasal sa nga, nga po, mag-assist for hindi na kayo mga idol sa kapulo ng subject. Yung mga barita na nagpakabol mo, hindi ko bayaran na, pero to, may leak ba ganyan. Kaya dito nagpakapasa sa bago dito nag-exam. Iktawan na itong propulyo. Ito lang ang mga techniques. Pero, yung mga, ito naman, maluwas ang kondento sa mga galian. Ilang panabigdi sa may nabalitis dati sa may nagtulungan na po na nagtorsinda. Hindi sa may parting nagsalgaran. Ay, nabigdi sa tuginadan bagan ng sa nahulog man diba? Nahulog, nagtor sa mga sadyante. Nahulog sa masuling sa gano'n pa siya rin sa bagi ito na ako niya. Nagkaroon estudyante ito na gada. Gano'n, bisite, gada. Diba, nahulog Bukan ko baru yang masih sikat kan itu dati kita mga nakul. Royal na balik sa pin. Bakit mo tulungan daw makain ng pangayos mo? Dinarayado na sa kamusta pero dahil kaya ito, nakundo ko mga topaga sa pundo. Dahil kaya itong nangyaring ito, takon dahil sige-sige ang mga topaga. Ayan pala na torna. So, sindikato mo pala. Ayan, hindi nakaistorya sa kuya ko. Ito da, kaya pala niya na mapagagod ang mga tulong. Ito pala dandan mga prinsipal, mga binibagagan school. Kaya dandan kang mag-organize bagat ko. Ito nag-istorya ka sa radio. Pero doon na isip naman sa kulimin niya nag-trabaho. Yung nga ang tingin mo. Takon na yung mga bayadan. Alam niya yung kadagos ang mga pangsa. Pero kaya kan sunapundo sa pagko, pinapundo kayo kata, isosiyete sa maganda ng estudyante. Dahil yung katong nangyari ito na, ito yung pangarap nito. Estudyante. Nagbalik sis ito. Balik sis ito.
Makapiman daw na ito. Kaya lang kayo kita lang. O ano ka na nga ito rin? Yun yung display. Ayan, 17 ang ganda. Kainutan bilang ini. 2017 pala ito. Kaya kung kayo, pinapondo na yan ang mga pera na. Kung doon ba? Diyan, ito mga magura. Mga nagbabaraya sa mga. Ano ka Sige na. Siyempre, Kasi parang di ba kabagaan ako yung parang bubong ka dyan? Ano ka Huwag mo gusto. bubong yung card. Kalau itu kami bin panas untuk kau juga. Lihat tu letak kan ada itu. Letak na. Pagka mo, magtatanong ka, ikaw, magtatanong ka sa community. nakaregot ka. Makaregot ka dahil kung nakaregot. Anong mura? Pamas lang si Paro. Dapat na. Pagtukan ko na niya. Parang pagtanong nga. Yung moral na yung talo ba siya na pala na yun? Klase gaji. Moral na para kayo magkinabi. Pag makapul, moral, pag pa rin sa bilin-bilin na yung mga Pag-upo daw. Pag-upo na, di ba? Ito pangalan sa ulit. Ito pangalan. Agak ada lah. Ay, lagyan ito sa Pwede na yun. Pwede kaya. Kaya kami, sinita okay mo. Mahalo Oo. Kung man ang kino ka, ito ano ba ka? Magla ka na yung video. Kung man ang kino ka nga, so ano mo to ano? So yun no. So mo ano? Medyo na pwede. Pero na kapag okay lang guys. Mga tulungan lang. Ika na po. Hindi ka na sa nawa ko yung hindi ka, hindi ka. Pati kaya ako magulo. 16. Puntang ina na ikap ko na ito ay hindi ko na rin ito natin. So, ay ba ito? Bakit mo nga? Diretso ko ni Kari. Bago? Ano yung ko na nag-aagya sa ano ko? Kasi di pa. Pag-video
Ay, touchscreen kung ka. Masali mo ba? Kasi natatapos mo sa masali yun. Ikaw yung life ito. Bakit may tapangan yung gabo ko? Ito. At nasa train. Round talaga. Round 20. Kang magtarang tayo ka maunda. Ikuha na po. Pero agad po na. Ayun na baka may iba na mga ikuha na magagoy. Ikuha na. Ikuha na. Saan po? Sabi ko gamit ko. Yo. Ay. Ako dito tayo nakikita. Ay, nakasusunod ito pa. Ano ko? One life. Yung pag-uwi ka sa ulo. Dinakalkuha na ito ba? Di pa wa. Dinakalkuha kay Butotoy na ito. Para sa adik na ito mga. Ano nga, nagsisimong ka na. Tutuloy ka lang na kagay. Ano po. Para Ate, mamami ako sa ko. Wala, makagibong sa helmet. Dasong gago. Ano ka gago? Tapos dito na lang siguro. Iba ako Para magkaroon di po ka nga. Hindi pa ang pabong ka. Ano ka po? Yung sakura mo na lang isa. Napaan mo na mag-orang tayo. Ano naman sila stove siya naman ito. Sino mo ang mga Ano mabulat ko lang sila si Buto. Kung talaga ito sa Churchill, ako niya yung napilay. Okay, sabi na nga yung Kaya mo nga napipiday. Ako pa ba pidayin mo? Dapat niya. Ayan. Bakit kami? Garbis magaling. Hindi bilang kanyang Tinuluta. tangkina. Nakakala naman yan. Wala ang hayop pa. Yan, hindi ka na dating mo. Ano, mata ng pidraw? Isunod ako. Withdraw mo na tipap. Kumali pa 10-4. Wala na, unakan ko kaya. Sinan ko, ito nag-iwin. Himala, isang himala o. Daw ko na dahil Lat. Himala ito pa.
Ano na ko ba? Pag-uulay ka, ano, Iyo balon mo ba? hindi mo pa Nagkalwa ko na Balon may mo ay para pa. Wala may kiso. Wala ko. Itong siguro ito dito na nga. Walang ganon. Ilang February. Ay, kaya ko ito, yung nasa Twitter, pinagtabuya, pwede ko pakaitin doon. Dogs, punto ko doon, kung dali ko, Gabo. Oh, pwede ko tayo. Hindi ka makalit ko lagi. Ay, kung pa pala dito. Suwayo ka mong basuhayo. Saan sa alis na ayok? Kung ay, kung pa pala sa ayok ko. Tangay. Ako naman namin kita. Utang nga, hindi pa na ano. Hindi pa yun. May buhay ka na si Kayo. Ibu
ay gana ang bilya nito. Okay. Hinahanap kita, okay. Ayos na kan. Putang hayop lang. Pinig-pinig pa dito. Kaya ako nagpapawag. Hindi ko na mag-reklamo. Ay nga nga siya na ako din dulutong ko. Ang loob lang pinagpay. Ay na. Hindi mo na. Kaya ako siya nakasaran ka na. Ako yung hindi na ako dito. Gusto ko. Hindi ko. Mga ano yung ispulot naman. Ito pangakasi. Hindi na lang dito. Ay, naman ang nililigyan. Di ba nililigyan? Wala mo na iba? Ano, hindi na may tarang. Ang diniksin na lang ang dito. Hindi sa libro sa ano. Oh, hindi na nag-ipan ako. Yung mauna. Una libro Libro sa na. libro sa libro sa Ay, ano? libro sa Ay, na. Alright, libro sa talaga din. Yeah. Taon, hindi na nakakalo sa taon. Yeah. Room 7. Ang mas pinipilihan. Nakasaan lang. Wala pa ka nanay? Nakasaan siya lang. Mom! Wala na sa ano? Hindi ka nagtao, hindi ka nagtao. Ano dito sa Yung mga yung sinaksaan niya yung... Ano pa, hindi ko makakal. Ano nga yung pasol? Ay! Hindi ka nagtao. Sige, malinaw. May nagtao na kayo. Ha? Meron ka, tapos may nagtao. Hindi yan sa kapito. Mataan! Mataan! Woo! Taubat. Mapito ka nga ngayon. Doay. Ay. Wala naman ako. Wala naman ako. Ay, yung mga... Adriana! Nagtata na dyan! Ang kata! Ano hindi? Okay ka? Iyo.
Hoy, PC1. Hindi mo helmet? Ay, Hindi mo helmet? Good ka, Jemo. Saan ulit? Saan? Saan? Sugi, kinarday? Kinarday? Alam di siya saan? Alam di yan. Ano? Hindi ka narday. Nakusok sa alam di. Almost kilo na nga ako. Ina! Ah! Hey! Ito ko. Sino diyo? Yung mga talaga na ako talaga ako. Ano ba? Ano ba? Ay, pinapayo. Marigaw. Ano oras na pala mo lang po? Kami to sabitan dito sa kulungan. Ano nang kain ka? Ito. Ah, Saka, ano yung story? na-spot kita sa mga may patag po. Ano? Kahit pa rin kakain ka. Ano ba? Ano ba? Ay, ano? School mo mo. Wala ako nagparano. Toto ko na para nagpaliguan. Wala mo mo pa ako. Ano, kahit pa rin kita mo dyan dito. Pakanan, taka. Ano? Baka mo nagadawan na kanakin ka ba? Hindi ka man tagkawakaan. Kasi mo ay panakin. Muna ko nakakita ko, parehas ikaw, pakakita mo daw, pakakita mo na dito. Bato na nga, hindi pa rin lumabit yung saka. Kapal siya eh. Napaw, sanang nang ganito. Lutok niya magyaw. Ay, sino na, paano na Tulan. Napaw, napisip ko. Lakas ako, yakas ko Hindi na. na, kumin na sila. Kung ba naman o. Buhay na kayo. Ayun siya yung lalo. Simulaan. Tulad talaga. Maula mo, gusto, sarap sa kayo. Hindi ka nga kaya. Nadingulis na gaa. Masan ka? Ay, Ano, stay ko siya, kakakayo. Ito. Hindi ka man yung makagala. Kaya nga magdo, pero nga magdo. Ano daw, ayok na. Magdog ka, magiging ka. Hindi mo kaya.
makakabutong. Sige na, ulit din ako. Ang hayop na. O, bakit na naman, Faye? Kinasahan ka kayo. Kinasahan. Kinasahan na ito. Kaya naman na po, kaya naman na po. Ano ini? Ano ini? Para ano ito? Para ka na? Hindi nga, para Sige na, bisa nyo na. Ayayip naman. Lao na ako sa story. Ano? Sige. Tatlo. Ay, hindi pa naman. Naksakan naman yan nyo. Naksakan na. Naksakan na yung gawin. Okay, naksakan. Yan, teka nga yung kaya. Ha? Was na eh, musot nyo. Musot nyo ang buwayan, di pakita nyo na. Ano? Sa kabarami na bakit mo? Sige na kayo.
Okay, pag hindi ka ba? Ito yung paiyaw. Nagagawin sila. Ang mahal ko pa kung pwede dito na. Masinggo, ngayon pa. Ako saan ko parang ang bumba ko. Sige, ano ka ba? Hindi naman tutuan, hindi naman tutuan. Ay, wala naman tutuan. Wala ko magpabalak. Ano po kayo, Karde? Sige na, lapay! Kapit lang nga siya, boss. Lapay sa diin. Makanta. Kuya, Magmaka. magmakal ka dito kung hindi ka doon na sa paano ang number? Hindi na ko sa kanya. Ay, ganyan na beta na. Ay, sige. Bakalada kung beta dahil kaparameda. Nakutan mo kung kura, no? Mama, kapila ko. Eh, Asunayo. Asunayo ka. nakutan mo kung kura, no? 50. Beta dahil. Ano sa iyong ano, John? Ano ang palagay ko? Kaya hindi naman dyan na dimod. Iso! Payo! Ito po kayo! Sabi ko sa'yo, ganun si Yung kapit mo, yun. tatanggalin na si Tulpo. Abot ka naman kayo na palakad. Abot ka. Tanga, nagtindog ka. Ano nga talaga Ayun, mo. nasututa. So, kaya mo. Bibibiin patalsikin na. Kasi naman na. Ano ito kayo? Bumunda ka. Saan ka magiging sumama? Kaya ang mga tawag nila. Mga ano? Pwede magtalong. Mga tapat. Ado, Tanong ko kung kaya mo. hindi naman sa araw kang North Korea. Tama ko naman. Pwede naman kalayaan ng sarang tao. Ang ano ito tagad ito? May freedom of speech. Sakto. Pero marayo Wow. na ano. Iso! Golden boy! Golden boy! Gultin ko ito ano yun. Golden boy siya. Golden parang Anong mga tao? Kasi lalaki ka nga. Kailangan golden girl na. Golden boy. Nagparig niya sa sao? Ano pa rin? Sa ano? Sa kopi baga. Dari ano man tayo? Pinya? Kopi. Sako. Ano? Parawas. Ito. Ito ako magtugang. Kamu. Ano sa na yung at nag... Puta na lang, hindi naman ako lang. Yung sila ko yung tutulong. Napalo ako nga. Ay, pero kita ako ngayon. Yan, sa nakot ako. Ha? Yan, sumbi. Buti bakit ako sumubi na? Okay, yan, sumbi.
Ano, di na kasi nag-live pwede. Nakapag-roll. Hindi naman yung kulit na kulit. Naku, di na. Hindi ko alam kung sino ang Alam mo na. Di ba hindi ka kami din sa mga tao? Kaya radyo niyo. Hindi ko lang kami din sa mga tao. Hindi ko lang sa mga tao. Hindi ko na eh. Gura, no? Iya. Iya. Sige na, kang. Hindi ko na sa iyo. Ano ng kuya? Ako na din. Ang dala naman sa inyo na. Dito ako palo ako pili. Ay, pwede mo. Ano po ba na? Puta panto na. Ano yun? Okay ba na diba? Ano po? Pinakaya sa player mo. Pinakaya sa player mo ng game. Okay. Okay. Hindi may ano. Bago. Ito makatakot ng ganyan. Ini-school ka na. Bang, diyan na kayo ano. Ora ko nang ano yo. Ano man para tama. Ata layo pa. Para na yung nakalaban dito. Paano ba ito? Dapat ka may Yan, Oh,
Yung talaga yung Hindi ko kami ko. Hindi. Ha? Oo, meron. Ako na walang engine ko ah. nandiyan ka na. Ano mo muna itong kulot na ka na ng malok. Ang makalab ko ay na. Hindi ko pagulit. Don't kiss me because I'm not engaged. Boom! Bangag!
Wala yun. Buka. Kaya ako tuwal. Mas nakanayo. Tama, ganun mo na kayo. Then, apakal kita sa inyo. Ito ko talaga yung Uy! Parang fake one. Hi! Kaya nakadiri ako. Sukutan tayo ko. Piran daw. Mga wala ng kalaban.
screen. Enough. Kasama. Hindi amay. Bigyan ako dyan. Puta kayo yung luto. Bilang ba kakain sa kuya? Pagpakain na. Suko. Dali mo hindi ko kayo. Dali ka para rin ko. Palos-palos lang ako. Oh! Palos-palos na ako. Sumpah! Palos-palos na kaya nga yung batong na kayo. Sabay ko na kayo. Pagkabigibig ko sila ko sa baybay. Sa batong kayo nga yung batong. Ano ako nga? Ano mo naman ako? Tawag mo na puta. Kalimutan pa ba? Kasi kung pari ako ng parang hindi ako nagpidyan. Pero pag hindi ko Daros, sana grade yes, yung man ako kawa talaga. Ang init. Makawag kita ba ito? Hindi na kami nakakawag ka. Naman ba ito? Parang kita. Itong pero hindi kakasi ako. Wala natin sa ay at least para kami lang ito na. Ay pa rin ako. Dito, hindi ako dito. Sabi ito din, si baby, at rin na dito ka. Sa court. Bukan mahulog talaga ako dito. O tagumpin, ayun na, sabi. Hello! Kayo!
Bita na. Ay, bersada-sada. Bisa na dito. Iya, bersada. Dapat ipasama ko dahil Kalau aku melusik, maju. Ada. hindi ko ito managdag mga sugar. Flowers. Mau sarap. Oh, kasarugin ko Ah, na. tapi. Oh, oh, Betul. kasarugin ko na. Baba. Okay, pa doon. Sige na. Para tayo. Ako, saka. Taksi mo! Ano lang, ano? Nakapag-gym na. Bawal. Kahit na. Mas babal pa rin sila. Wala tayo. Kaya. Lagi ko na, Mark. Maraming pa siya. Buat lang ito. Naman tayo ko! Lubos ka ako. Ikaw naman, nakagin ka na.
Birthday pa ako. Tapos sa loob ko. Mag-iiyak ako dyan, no? Hindi. Pwede mag-iiyak. Okay. Bawal. Number 4. Okay, man. $4.75. Have a nice day. Ano yun, Mark? Parang ito. Balik ko, Mark. Nag-update ko lang.
Marisa. Pinag-uusapan ito tungkol sa buwan sa Ripunto. Sa previous video kasi natin tungkol sa
Papasulag tao. Ang salamat, matakal. Ang pamahaw ka na to. Nabantay ko dito. Di mo pa nagibo? So, number. Di mo pa. Nawara o. Ayun, nakasave ito. Magpamahaw ka na. Utang na suso. Ano ito sa lahat? May makinig ka dyan. Ngayon, ikaw man ako ito. Yan, Nasa call lang ako ito. ay, hindi ko kung kama. Dahil ano? Oh, Dahil nakalupat, dahil malupat ka. tungkol. Hindi ko yung masyado talaga. Sino to? Wala. Puta 90%.
Pagkakit mo na kahit sa Ano po? Isain ko na rin.
$6.50. Have a nice day. $23.50. Have a nice day. So, ano? Hindi ko mangyari ito. Ikipag ko sa YouTube. Oo.
Facebook, Happy Pay. Ano yan eh? 19 days. Wait, wait. Kung galitan. Ganito ay. Ibig sa hilo. Nagiging doon. Yung mga hadip. Yung mga hadip. Kinali ka na. Paano ko sumusod ko nga yung
Ano